Agsinatan. Umaraw na dito nga balayin, makaubat si kasting nga kasasadin. Apay, apa pa namanin? Mangibabayin ka nga talagan. Apay manin, namanin kinaramid ko na ya. Anak nga, ibabayin ang asawam. Apay ta, anya manin, deta nga ibagbagam. At paya, banda ka man yung barangay, miram-rama nak maninin, mauman ako. So nga pumaraw na pala, dito nga balay. Apay pa barangay dak manin? Makauma ka nga asawa. Apay? Bagbagam manin nga, ni kumarita niyo nga, Nga? At ang rubat at nga babae nga barbaro. Kaya apay? Bagbam ka nga dalalaki na. Nyamit tinin. Aji nga lang langana. Talaga nga dati lalaki na dijay Nya kami tinin porket kas diti pagdadala. Parmi nga. Sa tayo, papintasan na nga kanayon. Awan di pa maniknik mo kasta. Apay judgmental ka launay. Kaya apay nga sunat nagpaayab kanya? Uy, payaban na ka jay. Impingit kunto pay aja ki agpay sumit itsura na palang ki Apay dapa- lalakeron. Pada pa maniknik mo nga dalalaki na. Ang porket ang awan ti lipstick juro pa na ki dalalaki nan. Porket kas jay nakakiting ti susuot na. Iba mga dalalaki nan, ay madidetan. Ang kudetan. Tapos bali, sika palamang sangot nga problema. Kaya sinukadwak nga ay mabain ay may mapanidya Lagi sangwe mata nga problema, tas nirik mo. Nyami tanay pumano ka nga ay. Maminano ka nga may kaskastan, judgmental ka launay. Ki ang gardat ta. Itsura na palain ki Hanga kas Lalakeron? porket kas di teacher di babae ki kas di mumitin. Talaga nahilig lang agsuot ti kas jay. Porket katawa teacher na kas kada kwanta ki umarampangin hamit may kita karon nga kwana. Nga lalaki na. Apay bagbang nga lalaki na. Diba pa ng garod? Hindi pa maniknik mo nakita mo ba nga lalaki na. O gayam. Ti jero pa ng arod itsura na parmi nga arjud itsura na. Ikis di lang talaga may tistel na siguro Ang mauwalan ti ko juro pa na. Nyami ga. Tapos sa bagamit daos nga makilalalaki. Papa ng garod bahala ka nung pumanaw kan ka makabembangin. Ay, awan Anak kanya. masibuganin. Bahala ka. Awan kanya kata bemba-bembang. Mga babaeng kalaunay. Nyami la unay atan. Sa may mata nga problema. Sinurgi ka doon naman panijay. Ang porket kas lagrurupa nga lalaki aro ki dati kuanan. Lalaki na nga dagusin. O di itsura na garod. Ha mapagkamalam nga talaga nga dalalaki na no kas di itsura na. Kaya umay ti katibayan Ore nga at lang unig ti balay da nakalipstick din. Apin chismis mo nga ta bangir ta nga Tata payaban na ka. Sinurg kadwak na nga paningay no bigat. Aki bahala ka. Mang sangot nga problema. Nyami la unay. Maramaruam ka, maminano ata nga inaramid mo. Hindi, jibangar manin. Pinabaso mo ming tatakawin. Hanggang kasta. Bahala ka mang kwenta problema. Tin, saan mo tangarod apin?